welcome back again to my channel. So for today's video, i-share ko naman po sa inyo kung paano ba mag live stream sa cellphone using this, using StreamYard. So yes, pwede na po tayo mag LS kahit wala pa po tayong 1K subscriber para mabilis tayong makaipon ng ating WH. So para mabilis tayo, hindi ko na patatagalin. Let's watch this. So ayun na guys, pwede tayo mag-open sa Safari, sa Google, or sa Google Chrome. Depende kung ano yung usually natin ginagamit. Ako kasi sa Safari, pero ipapakita ko muna sa inyo pag sa Google Chrome, just in case yung gagamitin natin. So ayun guys, kung ang gagamitin natin ay Google Chrome, kailangan natin i-make sure na naka-desktop site tayo. So kailangan natin i-click yung tatlong bilog sa corner sa baba. Tapos hanapin natin yung desktop site. Kailangan na i-set natin siya as desktop site para maayos ang labas ng video natin kapag tayo ay nagla-live stream. Ayan. So dahil ako sanay ako sa Safari ako mag-open. So i-search ko ang StreamYard. So i-click lang yung StreamYard and then search. Yan, so yan po yung lalabas. Sa Google Chrome ganyan rin naman po yung lalabas, parehas na parehas lang. So kailangan natin i-fill up yung email address. So ilagay natin email address, i-hide ko na lang. So ayan guys, i-click natin get started pag nalagay na natin email address. And then, may lalabas dyan na 6-digit code. So, isi-send nila yan via email. So, kailangan natin pumunta sa email address natin. And then, yan, dyan nila isi-send yung 6-digit number. So, i-copy-paste na lang natin. Hinahid ko lang. I-copy-paste lang natin. And then, balik tayo sa StreamYard. I-copy-paste natin. And then, log in. So, parang iyan na yung pinaka-password natin. So, ito na yung lalabas. So, i-click natin yung create a broadcast. So, make sure guys na naka-login tayo sa YouTube account natin. So, para pag pasok natin dyan, automatic na nalalabas yung account natin. So, i-click natin yan, yung may picture natin. Tapos, iyan na yung lalabas. So, ilalagyan natin ang title, ang description. Tapos, make sure na naka-public tayo. Yan. I-set natin siya sa public. Ayan, tapos kung gusto nyo iset ng schedule yung LS nyo, pwedeng i-click nyo schedule for later, or kung gusto nyo ngayon na i-directa nyo na create a broadcast. Tapos, lagyan nyo lang muna ng title or description. Bahala na kayo kung anong gusto nyo ilagay. So, let's say, lagyan nyo natin ng testing LS, and then, yung description, bahala na kayo kung anong gusto nyo description ilagay. Kunyari, welcome to my channel. So, yan lang. Tapos, i-click nyo natin yung create broadcast. So, yan lang guys. I-click natin yung create broadcast. And then, iyan na yung lalabas. So, i-click lang natin yung allow para syempre sa microphone at camera natin. Tapos, i-testing na rin natin kung okay yung ating microphone pag tumataas siyang green. And then, i-click natin ang Enter Broadcast Studio. So, ayan, nandiyan na tayo sa ating Broadcast Studio. So, nasa atin na pwede na natin yung i-edit kung anong gusto natin bago tayo pumasok doon talaga sa live, bago natin i-click yung Go Live. Nandiyan pa lang tayo pero hindi pa yung naka-live sa ating YouTube. So, pwede natin siya i-edit. I-click lang natin yan. Pwede natin palitan yung background. Pwede tayo mag-add ng guest. I-click lang natin yan kung gusto natin mag-add ng guest. Tapos, yan, isend natin yung link sa guest na gusto natin i-invite. Yan. I-copy-paste natin. Tapos, isend natin via email. Pwede. Tapos, pag-click na lang yun, pwede na rin siyang makapasok dyan sa live stream mo. Basta naka-open din siya ng StreamYard. So, ayan, pwede mong palitan ng layout. Kung anong gusto mo, kung dalawa kayo, ganyan na layout. Ayan, tapos, i-click mo lang yung done pagtapos ka na. Tapos, sa comment naman, click mo yung post comment. Kung gusto mong yung nakasilent ka lang at gusto mong sumagot sa mga comment sa'yo sa LS mo, pwede ka niyang mag-comment. Ayan, tapos i-click mo siya, yung comment mo, kung gusto mo siya mag-appear dun sa screen. Yan, mag-appear yan. So, kung gusto mo i-shout out yung mga punta sa live stream mo, pwede mo yung i-click yung comment nila para pupunta siya sa screen mo. And then, i-click mo yung brand. Kung gusto mo siyang palitan ng color, pwede mo rin siyang i-edit. Yan, kung gusto mo i-highlight or kung gusto mo palitan ng color yung nasa itaas. So, nasa iyo na, pwede kang mamili ng kulay na gusto mo. So, yun lang. Kung tapos ka na mamili ng kulay, yan, pwede mo rin siyang palitan ng background. So, nasa iyo na kung ano pa yung mga gusto mong ilagay sa settings mo bago ka mag-LS. And then, kapag ready ka na, tingin mo okay ka na, i-click mo na yung go live. Yan, i-click mo yung go live, tapos may isa pang lalabas dyan. Yan, i-click mo lang siya go live. And then, ganito na yung magiging itsura niya. So, ayan na. Yan, naka-live ka na. Makikita mo siya kapag naka-red na yung taas at nagka-count na yung timer niya dun sa taas. Ibig sabihin, naka-live ka na in a minute or seconds. Makikita mo na dyan yung parang mata. Lalabas na dyan. Yan, yung mata na yan. Makikita mo na dyan kung ilan na yung nag-view sa'yo. So, after nyan, kapag tapos ka na, pwede mo na i-click yung end. Tapos, end broadcast. So, guys, sana po nakatulong yung video na ito sa inyo. If yes, please like and subscribe na rin po. And happy LS to you all, guys. And thank you for watching. God bless us all.